104.7 IFM. Report! Pinaghahandaan na ng Bureau of Jail Management and Penology Dagupan Male Dormitory ang posibleng matinding epekto ng El Nino kasabay ng babala ng pag-asa noong Abril 22 hingil sa maalinsangang panahon. Ayon kay Jail Chief Inspector Lito S. Lamosen sa panayam ng IFM News Dagupan noong Abril 24, maaga pa lamang ay inihahanda na umano ang mga interbensyon para sa mga persons deprived of liberty laban sa heat-related illnesses. Before pa man magdeklara yung pag-asa ng summer season, mayroon na tayong mga paghahandang ginawa. Nararanasan natin ng matinding init noon, binigyan natin sila ng pagkakataon doon sa mga alis na yung iba doon na sila matulog para hindi na sila magsiksikan doon sa loob ng selda. Ito ay matapos ang mga nakaraang karanasan ng pasilidad hinggil sa mga nagkakasakit dahil sa init ng panahon na inaasang mas titindi pa nitong Mayo. Kabilang dito ang mga health information drive sa tulong ng Regional Health Medical Corps kung saan ibinahagi sa mga PDLs ang tamang pag-iwas sa summer-borne diseases. Samantala, isa naman sa binabantayan ng posibleng pagtaas ng congestion rate sa pasilidad na tinatayang nasa mahigit 300 na populasyon sa kasalukuyan. Iyan ma'am yung talagang tinututukan natin kasi gusto natin na i-reduce itong congestion rate kasi sa ngayon pumapatak na nasa 300 plus yung ating congestion rate. Nangangahulugan na masikip at siksikan po dito sa loob. Kaya pinapaikting natin ang ating paralegal programs. Dahil dito nagsasagawa ang ahensya ng pansamantalang pahingaan para sa maayos na ventilasyon at pagpapabilis ng paralegal system para mapaagang release sa ilang PDLs. Ayon sa BJMP, sa kabila ng matinding init ng panahon ay hindi naman umano naaapektuhan sa ngayon ang operasyon ng pasilidad at wala namang naitatalang problema kaugnay ng maalinsangang panahon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.